So ito na po yung manok natin na ginisa natin sa bagoong. Ayan na po siya. Bigas kanina. Ayan. Makita natin yung haluin lang natin ng konti para makita natin yung mga laman niya. Ayan. Hello mga kailyan, a very good morning po sa inyong lahat. So ngayon, sa episode po na to, magluluto po tayo ng native chicken. Ayan o, dalawa sila. They are couple. Ang sweet ng mga manok na to. They live together but they will die together also. Till death do us part. So actually, ano ba yan? Isang inahin tsaka isang tandang. So yan po yung lulutuin natin. Gagawin po natin siyang tinola. So stay tuned lang po mga kalyan. So yan mga kalyan, magluluto tayo. So dito po ako magluluto sa school canteen. Supposed to be sa labas ako magluluto pero umaabon po kasi kaya dito na lang. So let's start mga kalyan kasi medyo tanghali na. Catering to eh. Hindi ko na po pala ipapakita kung paano ko lalagutan ng hininga yung mga manok natin. Kasi baka naman may ma-offend. Pero ang ginagawa po namin kasi mga Ilocano, yung dugo niya, ilalagyan po namin ng bigas yan. Kasi masarap yan. So yan po, proceed na lang po tayo mamaya. Ngungurungurin ko lang yung mga manok natin. So yan po, tapos na. Kinailangan ko kasi ng reinforcement eh. Ayan, oo. Nalagutan na ng hininga yung mga manok natin. Oh. So ang gagawin natin ngayon, tatanggalin natin yung balahibo. Ito na po yung manok natin, oh. Babalatan na natin. Tatanggalin na natin yung balahibo. One down. So yan po mga kaibigan, tapos na. Pero kung napapansin nyo, meron pang mga natira na balahibo. Ang gagawin po natin dyan, isasalang natin dun sa apoy para matanggal tong mga maliliit na balahibo nya. So let's go mga kaibigan. Kung bale dito po sana ako sa labas magluluto. Kaso medyo maambon kaya doon na lang sa loob mas sigurado. Mag-isa pa naman ako. Hindi ko kayang hakutin lahat yung gamit kung sakasakali. So yan po, gagawin natin, isasalang natin dito sa apoy para matanggal tong mga maliliit na balahibo niya na hindi natin natanggal kanina. Isarabasab, tawag namin dito sa Ilocano. Kukunin din natin tong niya, yung paa niya. Sabi lang natin, salang natin sa poy para matanggal natin yung balat niya. Balat ng kanyang paa. Mainit! Mainit! So ito na po yung manok natin. Tapos natin siyang isalang sa apoy. Tanggal na yung mga balahibo niya. Then, ang next step po natin dyan, irarab natin siya ng asin. So, kakailangan nilang po natin ng asin. Then, kunin natin yung manok natin. Ang purpose po nito, para matanggal yung mga nasunog na balahibo. Tsaka, pantanggal dansa na rin. Then, tanggalin lang po natin yung mga hindi natin natanggal kanina ng mga balahibo niya.
Ayan na, tapos na po silang dilawa. Next step, katayin na po natin. Hindi pa naman ako masyadong marunong magkatay mga kailan. Oh. So, ang gawin natin, maghiwalay-hiwalay lang natin muna yung mga parts niya. Then, minsan na lang yung pagtadtad natin. Oh. So dito po sa kanyang mga lamang loob, depende na po sa inyo kung anong gusto nyo. Pero sa amin kasi, ang kinukuha namin itong kanyang atay. Yan. Ito yung atay. Then, yung tinatawag naming batikulang. Yan. Yung bituka niya. Kinukuha rin po namin yung tinatawag naming yung kanyang pinikon o yung kanyang isaw. Yan, kinukuha din po namin yan. So yan, tanggalin lang po natin tong kanyang paa. Yan. And then, tatanggalin natin tong kanyang mga kuko. Ayan, malinis na malinis po yung paa niya. So, ganyan na lang po kalalaki. Hindi naman maganda kung masyadong maliliit. Ayan. So yan, ito na po yung manok natin. Tapos na natin siyang ma-chop. So, hugasan lang natin siya. Pero, gagamitin po nating panghugas dito yung tinatawag naming arasaw o yung pinaghugasan ng bigas. Magsasaing na po tayo ng bigas para makuha natin yung paghugasan. Yung tinatawag namin sa Ilocano na arasaw. Ayan. Ayan. Bale ako po kasi, 2 beses ko lang hinugasan tong bigas. Ngayon, ang gagawin natin, itong unang pinahugasan, yun yung pang uhugas natin doon sa manok. Then yung pangalawa, yun po yung gagamitin nating sabaw. Para mas malinamnam siya. Yun po yung nakagawian namin mga Ilocano, mga kailyan. Ayan. So, pag-separatin lang natin sila. So, ito yung unang pinahugasan. Lagay natin dito. Ayan. Yan po yung panghugas natin mamaya. Tabi lang natin. Then, lagyan ulit natin ng tubig. Bale, ito na po yung pangalawang hugas. So, separate lang din natin itong pangalawang hugas niya. Ito yung pangsasabaw po natin mga kailyan. Ito na ulit yung manok natin. Lagay natin itong unang pinaghugasan ng bigas. Yan. Ito yung panghugas natin para matanggal yung lansa. So ito na po siya. Ready to cook na po yan. So proceed na po tayo sa pagluluto. So yan po, magluluto na po tayo. First step natin, mag-init lang tayo ng ating kawali. Then kung mainit na itong ating kawali, maglagay tayo ng konting mantika lang, panggisa. Pag mainit na yung mantika, lagay na natin itong ating bawang. Ayan, medyo brown na yung ating bawang. Sunod natin itong ating luya.
Then ilagay na natin tong ating manok. Lagyan na po natin siya ng bagongan. Then, antayin po natin matuyo ulit yan. Then, tsaka natin pwedeng lagyan ng sabaw. Yan na po yung ating manok. Nalipat ko na siya sa kaserola. Then, ilagay na natin yung pinaghugasan natin ng bigas kanina. Yan. So, yan po yung pangsasabaw natin. Ang advantage po kasi niyan, mas magiging malasa po yung lulutuin nating manok. Then, pakuluan na po natin. Yan, takpan na natin. Yan. So, check lang natin kung kumukulo na. Yan, kumukulo na po itong ating chicken. So, lalagay na po natin itong atay. Yan. At saka ilagay na natin itong yung dugo ng manok na nilagyan natin ng bigas para maluto siya. Pero masyado siyang malaki. So, in-slice ko po siya ng 4. So, ang gawin lang natin, lagyan lang natin siya ng konting mainit na sabaw. Yan. Para mas madali siyang maalis dito sa pinaglagyan niya. Yan, lagyan na natin. Yan. Then, pakulian. Then, takpan natin ulit. Then, next, nilalagay natin yung mga sahog na po natin. So, check lang po natin ulit. Yan. So, yan, pwede na pong ilagay yung papaya natin. Sobrang daming papaya to, mga kailyan. Isang batalyon kasi yung kakain. Duin lang natin ng konti. Puro pakuloan natin siya ng mga 5 minutes. Tapos ilagay na natin yung dahon ng sili natin. So, check na natin kung pwede na. So, ayan, medyo malambot na yung papaya niya. So, ilagay natin yung dahon ng sili. Ayan. Halo lang natin ng konti. Actually, yung dahon ng sili po, napakadali pong maluto yan. Ayan. Then, tikman natin ng konti yung sabaw. Thumbs up. So yan mga kailyan, luto na po itong ating native chicken tinola. Haluin lang natin ng konti para makita natin yung mga laman niya. Ayan. So yan, tapos na po tayong magluto. Maraming salamat sa inyong panonood. And kung nagustuhan niyo po itong aking recipe ngayon, like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Happy eating!